Yan po, ito po ang latest animation mula po dito sa wendy.com na aking pong ibabahagi sa inyo. Ngayon po sa Bicol update or Bicol weather update, makikita natin na yung linya ng kaulapan na nagdudulot po ng pag-ulan. Ito po yung pagsasalubong ng hangin mula sa hilagang silangan at sa silangang bahagi ng ating bansa mula sa karagatang Pasipiko, at nagdudulot po yan ng mga pag-ulan. Ngayon tingnan natin yung magiging kalagayan ng panahon bukas sa Bicol region. Kung mapapansin natin, may malaking kaulapan dito sa may part ng northern part ng Camarines Sur, na kung saan magdadala yan ng pag-ulan dito sa may Siruma and Tinambak area. Yung pong malakas pong pag-ulan dyan. At kung titingnan natin yung magiging taya ng pag-ulan bukas, diunahin natin dito sa part ng Daet Camarines Norte. So makikita po natin dito na bukas may mga pag-ulan pa rin na aabot po ng 7 mm ang lakas ng ulan. Subalit magpapakita rin ang haring araw, subalit mga panandalian lamang iyan, at magkakaroon pa rin ng maghapong pag-ulan dyan po sa may Camarines Norte. At mag-ingat po sa mga pagbaha at pagguho ng lupa diyan. And puntahan natin yung Siruma, kasi po malapit siya dito sa may kaulapan na ito. Sa Siruma bukas, magiging maulan, aabot po ng 13 mm ang lakas po ng pag-ulan dyan sa may Siruma. And sa bandang hapon, medyo hihina at magpapakita ng ang haring araw, subalit may mga isolated rain shower pa rin bukas ng Sunday. And tingnan natin dito sa may part ng Camarines Sur sa Naga. Makikita natin na bukas may magpapakita yung haring araw at may mga kalat-kalat na pag-ulan na sa umaga, at sa may bandang hapon may medyo may kalakasan ng ulan na aabot ng 7 mm. And hihina po at gaganda po ang panahon bukas nasa may Camarines Sur sa Naga bandang gabi hanggang umaga. So wala na pong pag-ulan. Bukas na lang po ng tanghali or ng bandang hapon ang asahan pag-ulan dyan sa may Naga. And puntahan natin yung Birak. Sa may Birak po, magiging maganda rin ang sikat ng araw, subalit may mga panandali ang pag-uulan na aabot po ng 2.9 mm. So magiging maganda rin ang panahon dyan sa may Catanduanes, may mga panandali ang ulan lamang. Puntahan natin yung Iriga City. So sa Iriga, magiging maganda rin ang sikat ng araw bukas, subalit po may mga panandali ang pag-ulan lamang po yan. So hindi naman po yan kalakasan, ang pinakamalakas is 0.9 na buhos ng ulan. Kaya magiging maganda na ang panahon po bukas sa Iriga City. Sa Legazpi City, magiging maganda rin ang panahon, subalit may mga panandali ang pag-ulan na aabot po ng 3.2 mm na ulan sa bandang hapon. And sa Sorsogon City, mapapansin natin na nasa kulay blue category siya, light blue. Ibig sabihin may mga panandali ang pag-ulan pa din dyan po sa Bicol, dyan sa may Sorsogon. And maganda rin ang sikat ng araw, subalit may mga pag-ulan kaya pa rin aasahan. Sa Masbate naman, puntahan natin ang Masbate City. So sa Masbate City, magiging maliwalas din ang panahon na may mga panandali ang pag-ulan sa umaga, at sa hapon ay mahinang pag-ulan na lamang. So yan po ang magiging taya ng pag-ulan or lakas ng pag-ulan dito po sa may Bicol region. Kung kayo po ay gumagamit ng wendy.com, maaari nyo rin po itong tingnan sa mga specific na municipality ng inyong lugar kung gusto nyo pong malaman ang magiging taya ng inyong panahon. And puntahan natin ang lakas ng pag-alon. Makikita natin wala na po yung mga kulay pink dito sa part ng Birak at Catanduanes at
Sorsogon and Legazpi, nasa taas na po siya, yung pink na ito na may lakas po ng pag-alon, naaabot siya ng 2.5 meters ang taas. Na tumaas na po siya kasi lumakas po yung hangin mula sa Karagatang Pasipiko at medyo humina po yung amihan kaya tumaas po yung frontal system dito sa part na ito. And yung kulay blue pong dark, aabot po yan ng 1.9 or 1.9 meters na taas ng pag-alon. So balik dito po sa mga light blue ay nasa 0.4 to 0.6 na lamang po ang taas ng pag-alon. Mga mahihinang pag-alon na lang po ang mararanasan dito. And dyan po sa may laot, medyo maalon pa rin, dala po yan ang frontal system na nakaka-apekto po dito sa may northern part ng Bicol region. So yan lamang po. Ulitin ko po, ito po ay hindi ko pag-aari ang website na ito. Ginagawa ko lamang po ito para ibahagi ang weather update mula po dito sa wende.com. Maraming salamat po.